Dito po kami ngayon sa Carnihan ng kalabaw at saka baka daw po yan. Ano, saryoma lang yan. Hindi pwede sa gout yun, mga baka kalabaw. Yan. Ang lalaki oh. Ang kinapaitan ko pala. Iwan mo malilit ako. Ben, wala nang ribs yan. Ang lalaki oh. Mga ilang peraso kayang kalabaw baka yan? Kalabang bakal ba yan? Halo-halo na nun. Ito guys, nandito tayo guys sa palengke guys. No guys, ayan po guys oh, yung kasama ko Nag-order tayo guys. ng pamahit guys. Thank you guys. Thank you for watching.